Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ating Mahiwagang Burnay! Isang dalaga ang bumili ng bagong iPad. Nang makita ito ng kanyang ama ay agad itong nag-usisa. Anak, anong unang-una mong ginawa pagkatapos mong bilhin at bago mo gamitin yung bagong iPad mo? Tanong ng ama sa dalaga. Di bumili po ako ng screen protector tsaka iPad cover. Sagot ng dalaga. May pumilit ba sa'yo na bumili ng screen protector at cover? Muling tanong ng ama. Wala naman po, sagot ng dalaga. Sa tingin mo ba ay nainsulto ang manufacturer ng gadget mo nang lagyan mo ito ng additional screen protector at cover? Tanong ng ama. Nainsulto? Bakit naman po may insulto ang manufacturer? Sa katunayan, nire-recommenda pa nga nila na lagyan ng special cover ang gadget ko. Sagot ng dalaga. Nilagyan mo ba ng cover ang iPad mo dahil hindi ito masyado maganda at mukhang mumurahin lang? Muling tanong ng ama. Ang daming tanong naman ni father. Sisa masyado. Nakainom? Hindi po. Ang ganda-ganda nga po nito at ang mahal-mahal nga ng bili ko dito. Kaya ako nga nilagyan ng cover para maiwasan ang damage at hindi agad mabawasan ang value nito. Paliwanag ng dalaga. Nung nilagay mo ba yung cover, nabawasan nga ba ang ganda at value ng gadget mo? Pahabol na tanong ng ama. Hindi po, Dad. Mas lalo pang ang bumongga itong iPad ko nang mailagay ko na ang cover nito. At hindi lang naging maganda, mas naging elegante pa. Sagot ng dalaga. Matapos marinig ang mga sinabi ng anak, ay tiningnan niya ito sa mata at sinabing, Anak, kung hihilingin ko ba sa'yo na ingatan mo ang katawan mo, gaya ng pag-iingat mo dyan sa iPad mo, sa pamamagitan ng pananamit ng maayos at marangal, susundin mo ba ako? May hugot naman pala si Daddy. May point naman pala si Father. Si Father. Anak, kung hihilingin ko ba sa'yo, na ingatan mo ang katawan mo gaya ng pag-iingat mo dyan sa iPad mo, sa pamamagitan ng pananamit ng maayos at marangal, susundin mo ba ako? Sa huling tanong ng kanyang ama, ay hindi na nakaimik pa ang dalaga. Naunawaan niya ang nais ituro ng kanyang ama. Sa sumunod na araw ay naging maingat na siya sa kanyang isinusuot. Natutunan na niyang manamit ng marangal at pahalagahan ang sariling katawan. Pwede. Ano ba kasing klaseng pananamit ang meron yung batang yan? Yan nga ba yung sinasabi natin? Yan na naman po yung mga shorts na mas mahaba pa ang bulsa. Yan. Yung mga shorts na kita kuyukot, 'di ba? Kaya kita pisngi. 'Di ba? Kita yung mga halukay ube. Correct. Kita yung mga hindi dapat makita. Correct. 'Di ba? Siguro ganyan ang eksena ni ni daughter. Correct, kaya humuhugot si Daddy. Correct. At ang ganda ng kanyang parallelism, 'di ba? Natotoo naman yung mga gadgets po natin, yung mga cellphones po natin, ang pagkakabili po natin dito ay mahal. Lalo kung pinag-ipunan ng matagal na panahon, 'di ba? Talagang gusto natin itong pangalagaan. In fact, kapag hindi pa nga tayo nakakabili ng cover, binabalot natin ng gusto. Totoo. Basta kasi ayaw natin masugatan, ayaw natin magalusan, ayaw natin madumihan, 'di ba? So ang gagawin natin, hanap tayong magandang cover para sigurado na protektado yung gadget natin. And kapag ka nagdagdag ka ng cover, it doesn't mean na nawala yung value ng nasa loob, 'di ba? Gusto mo lang protektahan. In the same way na ganun din. We women, we are very valuable. Hindi ko sinasabi kasi women ang topic dito. Wag na kayo mainggit, men. 'Di ba? Di kasi babae naman usually yung yung correct. kailangan pangalagaan yung katawan. Yung katawan kasi ang lalaki kahit maasim, carry lang. Wala lang kasi you are men. Hindi issue sa amin yan, issue, diba? Yung maghubad ka ng patambay-tambay sa kanto, walay lang yan. Kabagin kami, ubuhin kami, walay lang yan. Diba? Pero ang babae pag naghubad sa kanto, malaking issue diba? yan. Malaking issue. So, ganun din diba?
We are valuable, we are treasures, tayo po'y dapat pangalagaan, we are gems, 'di ba? Kaya kailangan pangalagaan po natin ang ating sarili. At isang paraan para hindi tayo madungisan, mabastos, mabalahura, 'di ba? Yung magsusuot tayo ng nararapat. Yung hindi tayo talaga babastusin. Correct. Sa madaling salita, kabisyo, kung ikaw nag-e-effort ka, kung ikaw gumagastos ka ng malaki para alagaan ang cellphone mo, di ba? Sana mag-effort ka rin na alagaan ang katawan mo. Correct. Di ba? Lalong-lalo na sa pananamit mo. True legend. Thank you, Mahiwagang Burnay. Value Short but yourself. sweet. Yes, Short yes. but sweet, pero napakaganda po ng mga values at lessons na itinuro mo. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share ng share, mga kabisyo, para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Salamat mga kabisyo ha, sa mga nag-join sa aming Twitter party for today. Thank you very much po sa lahat ng mga nag-tweet at nakasali para sa ating hashtag, ang first kiss ko. Dahil dyan, nag-trend na naman tayo ngayong araw. Thank you. Oo, nakakatuwa. Actually, ang dami pang magaganda mga tweets ninyo na pwede nating share on air. Sabi Kaya nga ni lang, at J. Ryan, hashtag ang Hi, first, J. Ryan! ang first kiss ko, nakaw, hayop na yun, hindi pa binabalik hanggang ngayon. Yes, What? nakaw kasi. Ikaw na ninakawan ng unang halik ka. Correct. O, diba? Hindi mo naman magbabalik kasi ninakaw na. Right? Sarap niyan. At sabi nila matamis daw talaga ang unang halik, no? Wait. Hindi lang daw literally, pero May kakaibang may kakaibang hindi alam siya. niyo yun, Ako para sa akin, sarap. ang definition ko ng hashtag ang first kiss ko, it doesn't have to be literally your first kiss. Mm-mm. Pero first kiss mo dun sa jowang yun. O malandi lang ako. Diba? Basta, usapan naman dito. Hindi kasi wala namang sinabi Diba? na Di, ang pero importante, first ano kiss ba yung na. first kiss mo? Technically, first kiss pa rin yun. Oo. To a different guy. Diba? Because every guy is Eh, kung different. iba-iba naman lalaki, ibang usapan na yun. Ibang hashtag yung gagamitin natin doon, mga kabisyo. Sabi nga ni at Yelly Baby, hashtag ang first kiss ko, ay first kiss na ng iba ngayon. Ang dami pong magagandang tweets, mga kaibigan. Sabi ni Aldrin Santos, hashtag ang first kiss ko ay parang spaghetti. Tumataas, bumababa. Yes. Saan hanggang gaano kaya kataas? Gaano kaya kababa? Umabot? Umabot ang kiss na yan. Thank you mga kabisyo. Salamat po for making us trend today. Hashtag Ang first kiss ko. Salamat Yan. para sa mga super fans ng Tambalan. Thank you. At maraming salamat sa inyo, mga kabisyo. For making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo, mga kabisyo, Ang Tambalan, walang kalaban, #1 pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!